Debbie Aureliano, Ballet, Encantada. Christine Pilos, Bayan, Encantada. Kirsty Mia Pascual, Carmelita, Encantada. Alani Eder, Manang Didi. Palakpakan tayo amin nila. And Whitney Alcoba, Nana. Nasakit dito'y sikit. Uy! Apa yan ang kawarwara iti balay? Nasudot ka. Nakadrigriga ti agtrabaho. Hindi to iti wala ti masangpitin. Brad, talus na hauser. Trabaho na. That's why. Saan mo makita? Ning! Hindi na ka sumbatin dito. Saan ka met kasta ija Pilipinas? Dito ay alak tuman. Ngayon na. Brad, wish I wasn't born in the Philippines. Nakita yung tirani, de ka na ubiin. When nakita, ketcha kaya taita. Intayon, alis wang awan at oras. Agulay ka, puray ki parte. When? Magsako na aramin tayo dito. No saan ang makasusulong. Hoy, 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 hoy! Nakatagtagalay ka. Hoy, agrein ka! Sino kayo? Balik! Sakti bayan! Balik bayan! Balik kami, kalitin! Balik bayan na Encantada! Sakti balik. Ikaw kinsasan kasayaatan na Encantada. Sakti bayan, tipun no ang kapintasan kasayaatan na Encantada! Yang nasasayata, yang isuna. Ipakita mi kung kano anak mapasama no sa ano na arami din tipang panunod. Ay, Diyos ko! Ang tingin ka na tan, iti ipapagami! Ang yaman kami iti ingka na lugar iti balikbayan na Encantada. Saan ka unay na ang pangpununod? Lagi Toy! Lagi penti naglabas sa bayan ki agdama para iti napinpintas ama sa bayan. Kumusta? Sino ka? Kumusta? Kumusta ka, Arpo? Siyak ni Carmelita. Ipalangis ko. Kinsa tinabangas mo. Ano? May kapitan mo ro? Paro, magdengin ka. Magdengin ka. Di mo liplipatan ti lengguwahe. Kapno, di mo liplipatan ti kinasya sinog. Maawatan na? Wala lang. Sana ka liplipatan. Sing-sing titak. Sadya'y hanya naragsak. Sadya'y awang tiligan. Sadya'y mahaling lingay. Diya'y karayan kenalina. Aglanay? Kita ay nalaika, medgayang nagsao. Di Ilocano, agpaya di kasaon. Juan, idi ubinga. Sa palima, kadana agaw mo.
Kumusta? Iti sumarunod sumurang kaarkat ang among unay. Kumusta Karpo? Kumusta manang? Ay, Karpo, ang mukatamon na ama kita ngem siya. Ti Encantada! Ti Adama! Apa nga akong kanta kasla kadagiti sa baling nga Encantada? Diyak maawatan. What did the chicken say to the Filipino old lady? Kaya niya. Nek, nagpasal di pasay. Antayon. Nalipan ng kaibigan sa Pilipino. Jack ang saso unay ti Ilocano ditoy. Iti awan ni nanang ko ditoy. Kahit awan sa bali ang makatulong ka, puno ng tao ang makaalong buhay na sa uwi Ilocano. Saan? Sigurado ka. Lagi benta ito. Lagi pinaglabas sa bayang ti Adama para itinapintikas ama sa payang. Anya? Sikat yung Encantada tumasang bayan? Doon baro, ipakita no pasama anya ti surakam ti daman mo iti agama. Nabayad mo sa siya. Isu nga saan na ako umayag ka. What? I'm gonna try that. Sika ka din ikaw, ay! Napalawag, iliyo ko kintan. I wanted to tell you how much I miss you. Ano? Di ka maawatan. Kita em Karpo, gaputa di mo kayat ang sursuro iti Ilocano. Itan saan kayo nagkinawatan? But I still need to tell her I love her. Pero, uray no, di ka maawatan. Tilaing mabawi kit saan ka, ang nasusuruan, at adupay, maipangyat, tinuwan, ikuturang, naragsaka, na nakitak tinupang, pagtingin ka. Ikararag ko, sinasayaan ka. Kaya naman di papanang. Ikararag ko na ulit ka. Turay no, di mo amo. Dito'y kararating. Ita pumanawan. Inulit-lipatan. Tilengwahem. Kanayon ipanaken. Nanang! Nanang! Ay, kanbaro! Ay, pista ka ro. Awan ti ano minun. No! No! Maawat sa mundo
Itatta at open mic toyo. Tino-tina at voluntaryo. Si Kakarpo? Bukti ba sa kanson akan kantahin, itinitan ko ni... Tumaklas na. Ipakita yung kinasayaan ta. Ikanyo itati kami siya tatlo. Ipalagip na ikana Ilocano na. Nainipenting ng Daitan tigibos ipaboya lagi ni Ilocano 202.